Sa video na ito ay ating pag-uusapan ang mga 6 na palatandaan at warning signs ng pagkakaroon ng stroke. Pero bago ang lahat ay atin munang talakayin kung ano nga ba ang stroke. Ang stroke ay isang karamdaman na kung saan nagkakaroon ng pinsala sa utak ang isang tao. Ito ay nangyayari kapag ang daloy ng dugo sa utak ay naputol o kaya naman ay nabawasan. Tinatawag din itong atake sa utak. Pinipigilan nito ang mga sustansya na mapunta sa utak, at nagiging sanhi ng mabilis na pagkamatay ng mga brain cells. Ito ay isang malubhang kondisyon na kailangan ng agarang atensyon na medikal. Ang stroke ay kadalasang nangyayari din ng biglaan, at maaaring humantong sa kamatayan kung hindi agad malapatan ng lunas. May mga kaso din na kung saan maaaring magpakita ang ilang partikular na sintomas ng stroke sa isang tao 30 araw bago ito mangyari. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kaalaman sa mga senyales na babanggitin, ang isang individual ay maaaring gumawa ng mga aktibong hakbang upang maiwasan o mabawasan ang tsansa na magkaroon ng stroke. Number 1, mataas na presyon ng dugo o high blood pressure. Ang mataas na presyon ng dugo na kilala din bilang hypertension o alta presyon. Ito ay ang labis na pagtaas ng blood pressure na dumadaloy sa ating mga ugat. Kapag nagpatuloy ang ganitong kondisyon, ang malakas na puwersa ng dugo ay maaaring makapinsala sa ating mga ugat at makaapekto sa takbo ng ating puso. Ito ay maaaring magdulot ng seryosong complications tulad ng atake sa puso, sakit sa bato, at pagkakaroon ng stroke. Ang hypertension ay tinagurian din na silent killer dahil hindi madaling mahalata ang mga sintomas nito. Ang mga senyales ay kadalasang nararamdaman kapag malubha na ang karamdaman. Gayunpaman, may ilang mga palatandaan na magpapahiwatig ng mataas na presyon ng dugo, na maaaring magdulot ng mataas na panganib ng stroke sa isang tao. Ito ay ang mga sumusunod: malimit na mapagod, pananakit ng dibdib, pananakit ng ulo, hirap sa paghinga, hindi regular ang pagtibok ng puso, lumalabo ang paningin, at pagkahilo. Ang hindi maipaliwanag na pagdurugo ng ilong ay maaari din na maging isang potensyal na sintomas ng mataas na presyon ng dugo. Ito ay nangyayari dahil sa pagtaas ng presyon sa loob ng mga daluyan ng dugo na sanhi ng hypertension. Ang regular na pagmonitor sa presyon ng dugo, lalo na kung mayroon kang family history ng hypertension o iba pang mga kondisyon, ay sadyang napakahalaga upang mabawasan ang panganib na magkaroon ng stroke. Number 2, transient ischemic attack, or TIA. Ang transient ischemic attack ay kadalasang tinutukoy bilang isang mini-stroke, habang ang TIA ay pansamantala at karaniwang nare-resolba sa loob ng 24 na oras, ay hindi dapat ito balewalain. Dahil nagpapahiwatig ito ng mas mataas na panganib ng mas malalang atake ng stroke sa hinaharap. Ang mga sintomas ng transient ischemic attack ay katulad din sa isang stroke, ngunit maikli lamang ang tinatagal nito. Kasama sa mga karaniwang palatandaan ay ang mga sumusunod: bigla ang panghihina o pamamanhid sa isang bahagi ng katawan, pansamantalang pagkawala ng paningin, o kaya naman ay pagkakaroon ng double vision, hirap sa pagsasalita, pagkahilo, at matinding sakit ng ulo. Ang mga sintomas na ito ay sanhi ng pansamantalang pagkagambala ng daloy ng dugo sa utak, na maaaring maging simula sa mas malala at permanenteng stroke. Number 3, mabilis na mapagod at panghihina. Ang paulit-ulit na panghihina ng isang tao, na hindi nauugnay sa ibang mga kadahilanan, tulad ng kakulangan sa tulog, o labis na pisikal na aktibidad, ay maaaring isang maagang palatandaan ng isang paparating na stroke. Ang mga sintomas na ito ay maaaring dulot ng pagbaba ng daloy ng dugo sa utak, na nagreresulta sa hindi sapat na supply ng oxygen at nutrients. Samantalang ang panghihina, lalo na sa isang bahagi ng katawan, ay maaaring makaapekto sa mga simpleng gawain, tulad ng pag-akyat sa hagdan. Mahalagang huwag isantabi ang hindi maipaliwanag na mabilis na mapagod at panghihina, lalo na kung may kasamang iba pang mga sintomas ng stroke. Number 4, pagkakaroon ng cognitive changes. Ang mga pagbabago sa cognitive functions ng isang tao ay maaaring isang warning sign ng underlying vascular issue sa utak na maaaring humantong sa stroke.
Isang halimbawa nito ay ang pagkawala ng memorya, na maaaring maranasan ng isang individual, bago ma-stroke. Kabilang sa mga maaaring maranasan ay ang mabilis na makalimot, at hirap sa pag-alala ng mga recent events, o mga impormasyon. Depende sa bahagi ng utak na apektado ng stroke, ang isang tao ay maaaring makaranas ng pagkalito o disorientation, biglaang pagbabago sa pag-uugali, at hirap sa pagsasalita. Number 5. Paulit-ulit na migraines. Ang aura ay tumutukoy sa isang set ng sensory disturbances, na maaaring kasama ng pag-atake ng migraine, sa isang tao. Ang mga paulit-ulit na migraine na may aura, ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng ischemic stroke. Ang mga pasyente ay kadalasang nakakaranas ng mga visual disturbances, gaya ng flashing lights, zigzag lines, blind spots, o kaya naman ay nakakaranas ng temporary loss of vision. Bukod pa dito, ang iba pang mga sintomas ay ang mga sumusunod. Pamamanhid, sensations sa mukha o extremities, hirap sa pagsasalita, paralisis sa isang bahagi ng katawan. Ngunit mahalagang tandaan din natin na hindi lahat ng migraine na may aura ay humahantong sa stroke. Kung sakaling mapansin ang mga senyales na nabanggit, ay huwag mag-atubiling humingi ng medikal na payo para sa tamang pagsusuri. Dahil napakahalaga na kumonsulta agad sa doktor upang mabigyan ng atensyon na medikal. Napakahalaga na maunawaan natin ang mga risk factors at preventive measures upang mabawasan ang panganib ng pagkakaroon ng stroke. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!